Wala ba akong ano? Wala akong sound. Rinig yung mga magkaon na. Wala ba akong ano? Wala akong sound. Rinig yung mga magkaon na. Wait lang, Chen. Mani kasi may kalong shout out. Rinig na yung magkaon na. Salamat po sa kasama. Salamat sa patamsa. Thank you. Sana all may bagong upload, may bagong song cover. Si Manny kasi Still Loving You. Panoorin natin itong Manny kasi Bakit walang harang? Lalabas ako ulit. Hindi ako hinarangan Manny kasi Wala nga. Bakit gano'n rin? Ayan, playing ako dito Manny kasi It's Still Loving You mo. Ayan. 2 hours ago, 1 hour ago. Sino itong nakalagay ditong picture? Ikaw to, Manny kasi Sana all. Tapos sa akin. Ano ba yan? Nawawala yung Magpa-BG muna tayo ng CCK is yung kanyang premiere kanina. Non-stop remix. Kauban ang balihanan sa probinsya. Shouties, lahat na andyan. Thank you po. Good evening everyone. Manny kasi na taga saan ka nga ba? Lakas ng lindol Manny kasi sa Davao, no? Grabe, nakakatakot na. Sunod-sunod na pati yung sa yung sa Cebu, 'di ba? Ang dami ng mga aftershock. Diyos ko Lord. Dami nang nangyayari sa kapaligiran natin. Yung dito din sa Bicol, yung
part ng camera ni Sir Ata yun, nagbuhawi. Merong magkita na nabuwalan ng puno ng kahoy. Mga bagay na hindi natin inaasahan. Sobrang nakakatakot. Kaya alam mo, Manny, kasi minsan naisip ko, sabi ko kay mother, sabi ko mabuti pang magpabahay ulit tayo ng yung mga live materials ba yung tawag doon? Yung mga native house lang, gawa lang sa kawayan, yung bubong, nipahat lang. Kasi mahirap pag ganitong, bahay na bato. Ang hirap pag ganito, may mga nangyayaring ganitong lindol. Diba? Bitak-bitak yung mga bahay, yung ibang mga nagiba. Oo, mas mabuti na yun, Manny, kasi yung bahay kubo, no? Tapos yung mo lang, yung sahig mo lang, yung tabla. Tapos floor wax mo, makinang, di ba? Tapos bangko lang yung dingding, yung mga parang native house nga lang talaga. Gawa lang sa mga kawayan. Diba? Presko pa. Kapag ganyan na nalindol, para lang sinasayaw, wala ka maririnig na nagiba, nabitak-bitak, wala. Sumusunod lang din sa ng panahon. Yung bahay na yun. Kakatakot yung sa Davao, Manny, kasi grabe. Kanina, naramdaman daw dito sa Bicol, pero kami hindi namin naramdaman kasi andun kami sa kakakuya nito, nangunguha kami ng mga gusot na ipanglalagay namin sa sa mga tanim namin. Kaya hindi namin masyadong namalayan kasi umaga. Nung sa Cebu kasi, gabi, kaya para akong dinuduyan dito sa aming higaan. Tapos nakikita ni mother sa labas yung puno ng sili. Sumasayaw-sayaw daw. Wala pang binabalita kung ilan na ba yung mga casualty na namatay doon. High school, Migalog, shoutout. Kaya ipag-pray natin, guys, na sana makabangon agad, makarecover agad yung mga tao sa Davao. Hindi asahan talaga yung mga ganyan pangyayari. Walang nakakaalam. Walang nakakaalam kung anong oras, anong petsa, anong araw. Shouty, ice cold. Ganda ng mo dito, Manny, kasi background mo dito, yung Bulkang Mayon at yung Kagsawa. Pero nagulat ako dito sa nakalagay sa site na napakagwapong lalaki. Ano ba to? Ikaw ba to, Manoy? Kasi ako. Ayan, may pa-insert para. Nag-premiere pala si Lady. Hindi ko na... Kambal ko yan. Ang gwapo naman ang kambal mo. Ano bang pangalan niya? Mali kasi
Jeanette, may love shout out. Good evening, Sisi. Kumusta kayo dyan, Sisi? Dito sa Pinas, sa ating bansa ay ano na naman? Marami na namang nangyayari. Pinagbiyak na sanga. Pinagbiyak na sanga. Ma'am Jeanette, may love shout out po. Sabi ni Manay kasi Manay kasi hindi ka magda-live. Tara, kanta tayo. Akit na. Pagod po ako, Manay. Ayan. Sige lang, Manay. Magpahinga. Kapag pagod, ipahinga. Tony, enter the studio. Umayos ka dyan, Tay. Baka mamaya, iba naman yung makita ko dyan. CH Japan, may love shout out. Good evening. I'm watching from Japan. Sisi Sky, kumusta Sisi Koy? Okay ka na ba? Tony Shouty, bro. Tay, ano na? Kumusta dyan sa inyo? Tay, Tuniba, sabi ni Sisi Sky. Sisi, ano na? Kumusta ka na? Okay na ba yung lalamunan natin? Pwede na ba tayong bumirit? Birit. Pwede na ba tayong magwalwal? Kagabi, ang sakit ng ulo ko. Hindi ako nag-SY. Nag-screencast lang ako. Miss Sky, mega love shoutout po. Nag-stream love ako. Nag-stream love ka? Di maganda ang V8. Kailan? Kailan kasi sinag-live? Kanina, iba ata yung live na napuntan ko. Silang yun eh. Si Sugar at saka si Bakikang mo. Manay ka siyaw. Ellie Vlog, mega love shoutout. Thank you sa pagbisita. Ano Sisi yung diferensya ng V8 mo? Sisi, Provinciana, Ashley, mega love shout out everyone. Ay, naupo ako. Salamat, Sisi, sa pagbisita. Provinciana, Ashley. Si Provinciana, ano ba to, girl? Provinciana girl ba to? Ninja ba to ni Provinciana girl? Silip nga yung bahay. Pinapa-BGM ko muna yung kanina ni Sisi KSA, yung kanyang premiere. Hindi to si Provinciana girl. Provinciana Ashley nga lang talaga yung kanyang channel. Tama ba, Sisi? Tingnan, asa na yung ko? Tingnan ko dito sa main ko kung dikit na ako sa'yo. Tay, magsalita ka na dyan. Sabihin mo, hindi kita pinagsalita na naman dyan. Silipin ko muna sa main ko si Provinciana Ashley. Di pa ako dikit Sisi. Akala ko kasi ikaw ninja to ni Provinciana girl. Iba pala.
Ayan. Idikit ko muna sa'yo itong main ko. Manood muna ako ng short film. Paghanap ng pundo ng bangka. Pundo ng bangka? Ano yung pundo, Sisi? Wow, namimingwit hinahanap na. Yung pundo daw ng bangka. Yeah, watching ako dito, sis. Sisi Antaray, mega love, shout out Sisi. Hello everyone. Ayan, salamat sis Antaray. Tay, saan ka na? Pag ganito, pwede ako mag-open cam kasi maliit lang yung mukha ko. Kapag zoom in tayo, ang laki-laki na. Yan, idikit ko muna yung aking main dito kay sis Provinciana Ashley. Ayan, Kalimbang Dan, sis Provinciana, ang aking main. Antaray channel, may love shoutout po, Lord. Sabi ni Manny kasi Ayan, tapos na ako sa Still Loving You mo, Manny kasi Nandito ako sa premiere sa premiere kanina ni Sissy Lady. Sarap naman ang niluluto ng kanyang many bread. Many bread. Making love out of nothing at all. Ito ba yun, Manny kasi Ayan, dan tamsak na ako, dan dikit na ako kay sino yun nagbaba ng StreamYard? Hindi ako nagbaba ng StreamYard. Sino papakyatin ni Tay? Baka mamaya, iba yun na naman yung umakit dyan, Tay, ha? Thank you for still loving me, Manay. Sir Ellie! Sir ba yung tawag dito kay friend Ellie? Kahit na po, gusto mo pong umakyat, kumanta sa aking live? Ipin ko muna itong binaba ni It's Japan. Dan dikit na po, Provinciana Ashley, sabi ni Manny kasi Friend Ellie, thank you, thank you. Para ako nahihilo. Agoy, dahil na naman siguro sa hangin ng aking electric fan. Ay, yung kape ko pala. Lumamig na. May dala-dala akong kape dito sa kwarto. Kunin ko muna. Sisi Sky. Sisi. Kanta tayo. Gasgasin na naman natin yung lalamunan mo. Yung malaki yung malaki yung papalimliman ko. Yung bilog dyan.
Ako bahala dyan. Ano yan? Ano yan? Hindi ako yan. Ako bahala dyan. Wala. Sino na ba yung pupuntahan natin? Tapos na ako kay sis. Kay Manika si Ao, tapos na. Kay sis Ashley, tapos na din. Kay sis Provinciana. Provinciana Ashley. Kay sis si Antarat. Yung gusto kong umakit dyan, baka naman gusto niyong mag-relax. Mag-relax ng lalamunan. Tara, akyat na kayo. Samahan niyo si Trex. Salamat po sa 8 eyes na naandyan sa baba. Thank you, thank you. Malapit na ang Christmas, guys. Pero sa ibang part ng ating bansa ay malungkot. Lalo na sa Cebu at Davao. Maraming mga nawala ng tirahan, mga nasira. Sama natin sila, guys, sa ating mga panalangin tuwing tayo ay matutulog, gigising, kahit anong gawin natin. Maya-maya, pwede tayong mag-pray. Every hour, every minute. Sa bawat gagawin, sa bawat pupuntahan, laging manalangin. Bago lumabas ng bahay, manalangin palagi. Laging hingiin ang patnubay ni Lord. Para tayo ay maging safe, iligtas, i-guide sa ating mga gagawin. Ayan, malapit ko na matapos yung pa-BGM ko dito sa premiere kanina ni Sisi PSA. Mag-comment ako dyan sa pa-BGM sa live ko. Tay, ayan o, tinatawag ka ni Sis Tay. Salamat, Manika si Aho sa paharang. Uy, sayawan na. Ganda ng ganda ng ni Sisi KSA. Sana all magaling ganito, gumawa ng mga ganitong remix. Paano ba gumawa nito?
Sisi, Provinciana Ashley, tapos na ako sa yung yung main ko, nag-ano na ako sa iyo, nag-tumikit na. Tapos manonood ako ulit, bibigyan kita ulit na +1 banana. Bali, 2 banana. Galing sa Tres Marias Farm. Ayan, gamitin ko yung ni Brad, yung kanyang bahay ni Brad. Kay, yun ang idikit ko sa iyo, sis, kasi naman yun, main naman yun kay John Mix Vlog. Idikit ko sa iyo, John Mix Vlog. Kaya lang tamad, ayaw ipamuni yung kanyang bahay. Manood ako sa yung video, sis. Ito, Happy Teacher's Day. 2 days ago. Ayan. Hayaan lang natin to. Tapos mamaya idikit ko na to sa iyo, si John Mix Vlog. Maulan dito, ang lakas. Ayan. Dito tayo hindi. Kanina, makulimlim. Hindi kami nakapagpatuyo ng palay. Basta pa man din yung mga palay namin. Palay. Sir Brad, 32 Vlogs Official, may love shout out. Thank you always, Sir Brad, for always supporting my live stream. Thank you, thank you. Ayan. Tapos na yung kay CCKSA. Pwede na tayo mag-try, mag-exercise ng boses. Try naman natin kumanta-kanta. Kanta tayo ng worship song para doon sa mga taga Davao. Salamat po sa 5 eyes na naandyan. Thank you, thank you. Sir Brad. Thank you, Sir Brad. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Laki mo pinapilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Tumulog kang nasasayang ang buhay mo. At ang binubutong ang iyong puso. Hello, Maria. Natutulog ba? Natutulog ba? Ba't ikaw ay Kuya Alex? Agad sumusuko, kunting hirap at munting pagtulog lamang. Bakit ganyan? Nasaan iyong tapang? Natutuwa, nawawalan ng pag-asa. At ang iniisip na natutulog. Aray. Natutulog ba? Natutulog ba? Kapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhuko sa iyong bukas. Huwag
akalain natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at mo pinapilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang naharapan. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos tumatalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Kuya Alex, thank you. Sisi Janelle. Tay, ayan, mahina daw ang signal ni Tay. Ayan, still watching pa rin po ako kay Ma'am Provinciana Ashley. Kuya Alex, thank you, thank you. Nandun na po kanina, Kuya Alex, saan mo sa live mo kanina. Parang ang ingay ng aking headset. Naputok-putok. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking loob. Tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob. Mamahaling hiyas, ikintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihintay. Di ko akalain ako ay bibigyan
Salamat din po, Idol Host, sa pagpunta sa live ko kanina. Yan. You're welcome, Kuya Alex. Harang bigla. Yan. Salamat sa paharang. Dantang sa club, si Philip lang sabi mo, Agoy. Dito lang po ako. Salamat, Marita si Araw. Tanging alay ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi magayan ng pagkapagkaloob. Mamahalin niyan, may gintong nilubog ang ating dalangin. O Diyos ay tanggapin, tanging alay ko, nawa ay kaigtin. Ito lamang, Ama, wala na iba pa akong hinihiling. May agoy-agoy. May agoy, ano? Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Idol kasi TV, salamat po sa pagdalaw mo sa live ko kanina. Sir Brad, 32 Vlog Official, thank you, sir. Ano yun, love? Ano yun? Honey, will you marry me? No, you're broke. No money for wedding. Trabaho mo lang Bring dyan, all ako ay kakanta dito. Kuya Alex, salamat. Ang kanta ko po ngayon ay lahat worship song, tribute ko doon sa mga doon sa Davao. Sana muli sila agad-agad sa lalong madaling panahon, makabangon agad at saka matulungan ng mga taong yung mga nagkurakot ba, sana doon nila ibigay yung mga nakulimbat nilang pera. Itulong nila doon sa mga nasalanta ng lindol sa Davao at saka Cebu. Diba? Para naman makabawi sila sa taong bayan. Thank you, Sir Brad. Beautiful voice, Maria. Thank you. Ibuti-butin mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawan ay magbasa walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos. Yun, nabalik sa trend. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawan ay magbasa walang hanggan.
Pinupulit, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong maawan ay magpas sa walang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang mapagkat walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos sa amin nagmamahal. Pinupurit, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ka, ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos sa amin nagmamahal. Pinupulit, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos sa amin nagmamahal. Mabuting Diyos sa amin ay nagmamahal. Ayan, thank you. Thank you everyone. Sir Brad, thank you. Ayan, welcome sa aking co-host, si Sisi Sky. Ayan. Good evening, Sisi. Kumusta? Kumusta ang birthday? Sir Brad, hello, shout out. Good evening. Okay lang, Kumusta ang Sisi. birthday natin dyan? Aray, okay lang naman, Sisi. Anong oras kayo Nakaraos natapos din. last night? Hmm? Anong oras kayo natapos? Naka 4 hours kami. Ah, Naka 4 hours. kagabi nag-live ka ba kagabi? Nag-ano lang ako kagabi, SC. Ayaw nga pala. Tinamad ako eh. Nag-try ako maganda sana yung Streamlab, kaya lang, hindi niya, pangit yung pasok ng P8 niya, kailangan ng OBS. Hindi pa ako nakapag-install ng OBS. Maganda yung Streamlab kasi madami siyang option. So pag kung normal live lang naman, hindi ka kakanta, hindi mo kailangan ng B8. Okay siya. Maganda sana yung kasi makikita mo, pwede mo siyang i-front page yung mga nagko-comment. Yun ata yung ni Tay dati, nung nakaraang araw. Ganun ata yung live niya. Si Naka-stream so lang. cool, Maganda yung stream. Bill. Hello, Sarap. soulful beer. Sir, kasi Aray. Bakit ganito yung aking ay, sir kasi si Manny kasi pala. Ang sakit pa ng ang po lalamunan ko. Medyo, pa yung ko. Sisi, naano mo na ba, napanood mo na ba yung nangyari sa Davao? Oo. Grabe no, 7.9. Grabe.
Kaya nga Natakot ako. yung mga makasalanan diyan, magbalik loob na tayo sa Panginoon. Charot. Joke. Kaya Ay, nga eh. hindi joke. Totoo 'yun. Oo, totoo yun, Sisi. Hindi yun joke. Lalo na yung mga ano dyan, sobra-sobra na yung ginawa. Oo. Yung mga hindi diyan Ginawa nagbayad sa ng kapwa. utang, magbayad na ng utang. Lalo na yung Oo. mga taong may utang sa akin, nako, inay ko po. Isang taon na, magbayad na kayo. Hindi lang yun, hindi lang yun 1,000, daang-daang libo. Mm-hmm. Grabe no? Diyos ko po, Lord. Kawawa naman yung mga tao. As in talaga, Sisi, yung tubig. Na ano talaga? Ganun, no? Di ba yung yung dyan sa Ginubatan, kita mo yun? Doon yun, Sisi. Nadaan yun doon sa may kalsada namin. Malapit kami sa kalsada, yung bahay namin doon. Boundary ng Masarawag at saka Maipon. Oo. Lula's compound kami, Maipon kami. Magkatabi ng Masarawag. Nadaan, Sisi, doon. Pumapasok doon sa, para ng, ano yan, para ng Putik. Yan ilog kasi yung kalsada. yan kasi yung, kasi di ba yung sa bahay namin, malapit sa bahay, yung kalsada doon, alam mo ba, ginawa na nilang dama-dama yung bundok doon, kalsada dito, kalsada Oo. doon, left and right yung mga kalsada. Sabi ko sa mama ko, dati hindi sa amin bumabaha, Sisi, doon sa tindahan, yung sa baba, sa along the road, hindi yung bumabaha, pero Oo. ngayon binabaha na talaga, as in. Oo, kasi nga, yung mga yung mga binubungkal nilang kung saan-saan lang. Oo, wala na. Tapos yung, Oo. alam mo ba yung lupa namin, may nagmimina doon, pinatigil namin kasi sabi ko, Ay. delikado yan. Yun ang mahirap. Oo, kasi matagal na yun, dati na may nagmina doon eh. Tapos ngayon, ewan ko kung sino na naman ang nagpasimuno ng nagmina. Ang sabi daw, mayor daw sa major sa Ginubatan. Sabi ko, bakit nahanap-hanap nila yung lupa namin na may may Oo nga. ginto-ginto diyan sa ilalim. Pinatigil na namin yung nagmina. Yun lang. Yun ang mahirap. Doon naman sa amin, Sisi, doon sa Masarawag, yung mga nagkakwari, yung mga nagkukuha ng mga graba, mga buhangin sa Oo. paanan ng bulkan, nakakalkal Sis yung Lady, lupa. kumusta si Ha? Sis Lady Ilocana? Sisi, bagong balita. Yung parang yung umulit-ulit yung lindol. Parang ano na lang din yun, aftershock siguro. Hindi aftershock. 6.9 daw, Sisi, magnitude 6.9. Ngayon lang, alas 7. Ayun si Mother, Ala? busy makinig ng balita. Grabe, binabantayan daw, baka magka-tsunami. Sisi Lady, Ilocana support, si Soul Paul, thank you. Grabe, Ayan. Diyos, ano yan? Grabe yung nangyayari na sa kapaligiran natin. Ito na yung sinasabi na na Oo nga eh. inaano na tayo ng Panginoon. Sa sobrang makasalanan ng mga tao, sa daming makasalanan ng mga tao. Inuuntog na. Oo. Ginigising na tayo. Pero ewan ko ba bakit ang gobyerno natin is parang manhid, walang pakialam. Yun nga eh. Busy si Mother doon sa kabila. Nanonood ng balita. Hindi daw yun Sisi aftershock. Talagang umulit daw yung lindol. Ngayon lang, mga alas 7. Alas 7, pasado. Part kasi ng Davao, Cebu, lindolin talaga dyan sila. Sa atin naman, bagyo, baha. Oo. Mani kasi, thank you, Sisi Lady. Kaya sabi ko, Sisi, hindi ako kakantang muna ng mga praising song lang muna or ayan, mga worship song. Yung kanta mo, Sisi, di ba, maganda yun? Ano nga yun? Sabi mo maganda yun? Ano nga yun? Inaalala ko yung Yung title, hindi ko maalala. Waymaker. Yung? Waymaker. Oo, yun. Kantahin mo nga yun, Sisi. Kahit, ano lang. Grabe.
Pabulong lang ba? Mahina ang signal ni Kuya Alex. Okay lang yun, Kuya Alex. Sir Alex, shout Si tatay, out. si tatay din Worship lang. song. Mag-worship song tayo ngayon, Sisi. Oo, Sisi. Worship song. Shout out everyone. Hello, Sisi. Sino to? Bispill Bricks Official. May background music ako, Sisi. Mayroong background music. Mayroon. Wala pa Sisi. Wala. Yan, mayroon ba? Ma'am Rich, Migalog, shout out. Mayroon. Wala pa Sisi. Why? Ano nangyari? Kinig lang sis. Ayan, salamat po. Ay, mali. Mali pala yung ano. Mali yung connector ko. Yung sa connector. Mali yung connector ko. Yan. Ayun. Meron na. Mag-mute na ako. Meron na Sisi. Mag-mute na ako. Shout out everyone there. Wala music. Mali yung connector ko, Sisi. Sir Tuniba, Tatay Tuniba, Sir Entay. Sakit ng lalamunan ko. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. Sakit ng lalamunan ko. You are here, melting every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God,
That is who you are. You are really miracle boy. Promise people light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. You never stop working, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Sakit ng alam mo. You never stop working, you never stop. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Ang haba pala nila susi. Stop ko na ang haba. Sakit ng lalamunan ko, grabe. Parang pinipiga. Shout out lahat dyan sa baba. Alam mo sisi yung lalamunan ko. Parang ano. Alam mo ba yung parang gusto mong kamutin, hindi mo maintindihan. Ganun din ako, sisi. Ganun din ako. Alam mo para akong na-hatching sa loob. Parang ganun. Tatay Tony, meron akong luya lagi. Oo. Magano ka sisi, magano ka din yan. Nguya-nguyain mo din, kagat-kagatin mo. Ay, oo, Lalo pag magdamag ako sisi. May damag akong may luya sa lalamunan ko. Oo, pwede yun.
Pag, Nay, nandiyan ka sabi ba? nila, Shout out di na. ba Sisi, pampaganda yun ng Mm. boses, baka gumanda yung boses natin. Oo. Tanungin nga ilang natin si araw na Manny akong kasi aw. ilang araw na Oo, akong kumakain ng nandito luya, ako, baka bakit? naman. Ano daw? Nandito nga ako, bakit? Wala, natuwa lang kami, nandiyan ka. Ayan, back to you, Sisi. Anong balita, Back to you, Tay? Sisi and Tatay pala. Ano ang balita sa Abracadabra? Umulan dito ngayon. Dito, makulimlim. Alam mo ba, Sisi, may kwento lang ako. Kahapon, habang naglalaba daw si Bunso, may nakita siya. Tumingin daw siya sa taas kasi nga ang kakaiba yung init kahapon. Parang hindi siya masyadong maaraw. Parang nag-aagawan yung ano ba, yung ulap at saka araw. Kaya hindi namin napapatuyo yung mga palay na binibilad namin. May nakita si Bunso na ano lang siya Sisi, mga parang siyang banig lang sa taas. Paiba-iba yung kulay. Nabidyohan niya yun. Tapos meron din palang nakapansin noon na ganun din yung nakita. Tapos yun nga, binalita sa radyo kung ano daw yun. Grabe yung kulay You mean Sisi yung ulap, Mm-mm. nagkukulay. Lagi din yan dito meron sa Hong Kong. May kulay Yung, yellow, pula, oo, blue, parang rainbow na ano lang oo. siya, bilog lang siya. Mga anong Kakaiba. oras siya? Kasi dito nakikita namin usually 6 kasi sumasabay siya sa sunset. Mm-mm. Ano daw Sisi, 9:00 ata ng umaga, Oo. mga 10:00 ganyan. So sabi ko, baka yun na yung alam mo naman 'di ba, yung 'pag may mga nakikitang kakaiba sa kalawakan. Pamahiin. Tapos Sign. oo, tapos ganito nga, kinaumagahan, kanina 9:00, gano'n yung Oo. balita sa Davao. Parang ano kaya yun? Parang mga gano'n, 'di ba? Diyan na naman lumalabas yung mga baka mga sign, mga gano'n-gano'n. So ayan, si tatay hindi naman ata yan kakanta. Tay, kanta tayo ng praising song, worship song. Yun ang kanta namin ngayon ni Sisi. Lahat lang, di kami kakanta ng love song. Ayan, kanta na tayo. Ulitin ko. Salamat Mari kasi Sisi Jeanette. Thank you. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what's your worth. Crucified, left behind the storm. You live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground into the fold and died.
king, above all nature and all created things, above all wisdom in all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. You see, if you say, there's no way to be sure. What's your word? Akit na. Crucified, led behind the storm. You lived to die, rejected and alone. Like a rock, trampled on the ground. It took the fool and top of me, above all. Crucified, led behind the storm. You live to die, rejected and alone. Like a rock, trampled on the ground. You took the top of me, above all. Like a rock, trampled on the ground. You took the top of me, above all. Ayan, back to you, Sisi. Nalaglag na naman si Tay. Sisi, he is A. Halika na. Kanta tayo, Sisi, ng mga worship song. Ayan, Sisi Anthony. Ang sabi ni Sisi Anthony, mega love shout out sa Ninong Admin Tuniba kung pugi na nakakasawa ang mukha. Aba, sana all nakakasawa ang mukha. Lagot ka na naman mamaya kita, Tatay Tuniba. Mega love shout out sa love niya na si Sisi Lady Ilocana na super busy sa work. Sisi Lady, busy ka daw sa work, Sisi. Nagtatampo ang iyong palalabs. Sa amin ba nagsasawa na nagsasawa na rin nakakasawa na rin ba yung mukha namin, Sisi Anthony? Slightly lang, Sisi Sky. Ano, pagod ka pa ba? Pagod ka pa ba dyan, Sisi Case A? Akyat na, Sisi. At mag-worship song tayo. Halika, Tres Marias tayo, di ba? Kumplituhan natin. Tayong tatlo. Tayong Kasi tatlo pag- lang. Huwag natin paakyatin si tatay. Charot. Ayan, my next song. Loading ako. Loading daw. Loading siya. Biglang nag-loading. Akyat na, Sisi. Akyat ka lang. Habang sabi niya, Loading daw siya. Akyat na, Sisi Anthony. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been healed in your hands. From the moment that I wake up
until lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, yes, Jesus, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkness night. You are close like no others. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord Jesus, thank you, Jesus. Your goodness is running after, me. Your goodness is running after, me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, me. Your goodness is running after, me. Your goodness is running after, me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Back to you, Sisi. Sir Alex, Janet. Ayan, mahina daw yung signal niya ni CCKSA. Ayan, ito na Sis Jeanette, yung request mo na still. Kuya Alex, thank you. Right.
in your mighty hand. When the ocean rise in thunder's roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power, quietness and trust. When the ocean rise in thunder roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the ocean rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Salamat po sa Seven Eyes na naandyan. Kinig lang kita ma-HB sa net. Huwag kang ma-high blood. Hirap na. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the ocean rise in thunder's roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the ocean rise in thunder's roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the ocean rise, thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood.
Ayan, back to you, Sisi. Ayan, shoutout na nandiyan lahat sa baba. Sa 5 million in the house, shoutout. Sakit ng lalamunan ko. Kati ng lalamunan ko. Kumakati na naman. Mm-mm. Ultra large 8300 milliamp hours 3 days battery. Honor X9D. Bakit kaya yung V8 ko, no? Pag yung background music, hindi siya masyadong malakas pag sa live stream. 'Di ba? Oo. Ano kaya yung ginagamit ng iba para lumakas yung background Sa music akin nga, nila? iwan Medyo ko sa'yo, Sisi. medyo okay, sa akin talaga hindi. Mas malakas yung boses kaysa sa Oo, mas malakas yung background. boses sa akin kaysa sa background music. Oo. Sa Bakit akin, kaya, no? Sisi, ewan ko. Parang level lang sa'yo. Sa akin kasi, parehas sipi lang. Sa iyo, nasa lapi ba? Salapi yung ko, salapi yung ko. Tapos sa akin, Um, Sisi, yung company ko, naka-Bluetooth na lang siya. Mas maganda pala, mas malinaw kapag naka-Bluetooth. Volume ng Hindi ako computer na... daw, Sisi, sabi ni Ma'am Brits. Ha? Sabi ni Ma'am Brits, sa volume ng computer mo, Hindi, Sisi. naka-volume yung computer ko eh. Naka-volume siya. Hindi talaga, pero pag nag-record ako ng audio, malakas yung BGM. Pag sa lang talaga, sa live stream. Mm. Pag nagre-record ako, pag kumukuha ako pag kumukuha ako ng sound sa, halimbawa dito sa tablet ko, i-try ko kaya dito sa tablet ko. I-transfer ko nga wait lang. Oo, sige, sige. Ma'am Brits, thank you po. Thank you po. Talaga. Ay, Thank you po. Ayan. ano diba, ang daming connector. Saglit lang. Mahina daw ang net ni Sisi KSA. Salamat po sa Five Eyes na naandyan. Salamat po sa mga nakabiti. Ayan, puntahan ko si Ma'am Brits dito sa Kong City. Dito sa Tres Mix Vlog ko. Ano tayo ng video. Ano tayo ng video. Parang nag-e-echo naman. Hindi naman. Try ko lang kung malakas yung BGM ko. Want great CME Group features at low cost? Explore a wide range of CME Group features with interactive brokers. Nag-ano siya, no? Loading, ay nag-ano siya, parang mayroong parang wala ako naririnig. Wala Mayroon sound, ba? Sisi. Wala. Wala. Hindi siya mag-connect. Iyan mo na. Hindi siya mag-connect. Ay, hindi. Ayaw. Ayaw niya.
Ito yung nanonotice ko talaga dito sa ano ko, sa lapi ko. Pag ano, yung BGM ko mahina. Pero sa yung iba, boses mo okay naman naman. yung pag nag-streamer sila, okay naman yung ano nila, okay naman yung maganda yung background music nila, malakas. Sa V8cc, naka-volume naman. Hindi ko Volume mo sa binubulyum V8. yung monitor ng B8 ko. Kasi pag binulyum ko yung monitor ng pag binulyum ko yung volume ng monitor, sa tainga ko naman nabibingi ako. Ganun ba yun? Oo. Right. Sisi Jeanette, ano pa sisi yung request mo? Tapos na yung speed. Gusto ko yung malakas yung ano, yung BGM ko kaysa sa boses para mag-balance. 'Di ba? Ayun. Pag hinaan ko yung volume ko, try ko lang. Naka-volume naman dito. You are the world that thou beginning, while we got the Lord most high. Your hidden glory and creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful night it is. What a beautiful night it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful night it is. Nothing compared to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful night it is. What a wonderful night it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful night it is. Nothing compared to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. The name of Jesus.
You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal. Love and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ. What a powerful name it is. Nothing can stop against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. The name of Jesus. Ano yan, Sisi akyat na Sisi Anthony. Kuya Sum, akyat na. Back to you, Sisi. Ayan. Thank you, Sisi. Sir Zoom, may kalawag shoutout po. Mahina daw yung net ni Sisi, kaya hindi siya makaakyat din. Ayan. May request si Sisi Jeanette. Alam mo to, Sisi? I will run to you. Parang ang ganda. Pinakinggan ko siya. Hindi ko pa siya masyadong Medyo. maganda siya. Mamaya, Sisi, kantahin mo. Ayan. Salamat sa patang Dr. Zoom. Ayan. Ito nang kakantahin ko naman, healing. Healing. Na sana mabilis or pagalingin ni Lord yung mga nasugatan sa earthquake na nangyari sa Davao. Covers PH. Healing. Healing. Thank you sa patamsak, Sir Zoom. Pero mataas ko babaan ko lang. Now that we had gotten through one more fall, I can just admit I got it all, 'cause I do, 'cause I had you. We crossed these battle lines too many times. It passes through the heart, but it never leaves a mark. 'Cause your love just keeps on healing me. No matter how I bruise, if I just trust you, your love just keeps on healing me. One more clue, one more chance that wasn't there before. In your arms, no pain can harm the way I'm feeling.
Lord, I know that your love is healing. Kick around those lines in my head, but I've never listened to the words that you said. Say where it's laid. Well, I know I have it now, 'cause you showed me how, and all I had to do was just to keep my eyes on you. 'Cause your love just keeps on healing me. No matter how I prove, if I just trust your love, just keeps on healing me. One more clue, one more chance that wasn't there before. In your arms, no man can harm the way I'm feeling. Lord, I know that your love is healing. Mataas ko talaga, pero binaba niya mistress. Ayan, back to you, Sisi. Salamat, Manay kasi Sir Sung, thank you. Ayan, yung request ni Sis Jeanette. I will run to you. Mataas Hanggang din to, kung pero habang nakamute. Kuya Su, makiat na kuya. Hindi ko to masyadong alam, pero alam mo naman, pag umawi tayo sa Panginoon, hindi na mahalaga kung kuha natin yung todo o hindi. Basta, ang importante, we are praising the Lord. Amen. Your eyes is on the sparrow, and your hand it comforts me. From the ends of the earth to the deep of my heart, let your mercy and strength be seen. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw all men, as your love and grace demands. And I will run to your words, go true, not by might, not by power, by the Spirit. Sakit na lalamunan ko. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live the glory of your grace. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw all men, as your love and grace demand. And I will run to your voice of truth,
not by power, but thy Spirit of God. Kamiling is our race till I see your face. Oh, let me see the glory of your grace. And I will run to you, to your words of truth, not by power, but by the Spirit of God. It's our race till I see your face. Oh, let me live the glory of, let me live the glory of, let me live the glory of your praise. Yan nagkaraos. Kahit hindi natin nakuha yung song, basta we still praising the Lord. Amen. Amen, Sisi. Amen. Ayan. Ano pa ba yung atahin? Hindi na nakabalik si tatay. Ito, Jubilee Song. It's a time of joy, a time of peace, a time when hearts are set free, a time to heal the wounds of division. It's a time of grace, a time of hope, a time of sharing the gifts we have, a time to build the world that is one. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our Mother, who sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more wars, no more change, no more selfishness in closed doors. For we have our fullness of the time. It's the time of the great jubilee. It's a time of prayers, a time of praise, a time to lift our hand to God, a time to recall all our praises. It's a time to touch, a time to reach across the world and wonder, a time to bring him back to God's embrace. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our Mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more wars, no more change, no more selfishness in closed doors. For we are in the fullness of that time. It's the time of the great jubilee. Open
family. No more wars, no more change, no more selfishness in love, Lord. For we are of the fullness of the time. It's the time of the great jubilee. It's the time of the great jubilee. Back to you, Sisi. Salamat man kasi out, Sisi Lady. Sir Zoom. Kuya Sumpling, shoutout ko sa lahat na nandyan sa baba. Grabe yung lalamunan ko. Sige lang. Akit na Kuya Zoom. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. Love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and praise. For this the love seated on I crown you now with many crowns. You reign victorious. I am lifted up, Jesus, Son of God. The Zion of heaven crucified. Worthy is the Lamb, Sis Marvin. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, in gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now I know your forgiveness and grace. Worth is the love seated on the throne. I crown you now with many crowns. Your name is all yours. I am lifted up, Jesus, Son of God. The darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the
I crown you now with many crowns. You reign victorious. I am Jesus, the Son of God, calling of heaven to find His love. For His love. Back to you, Sisi. Si Bakikang, nakatulong Ayan, na sa salamat. Sabi Thank siguro you, ni Sisi. Bakikang. Sabi siguro ni Ha? Bakikang. Si Bakikang. Si Bakikang, o Asa? tingnan mo, nakatunga nga siya sa akin. Sabi Ano siguro ni sabi? Bakikang, wala na si Yaya Buses, panay atunga. Oo. baka Sige. bukas gumaling na ako, di ba? Oo nga. Kasi yung kinanta natin, hindi sa ano, maganda naman yung mga kinanta natin ngayon. Sir Zoom, thank you, Sir Zoom. Sis Maribek, thank you. Salamat. Ayan, try natin to, kantahin na, Sino Ako. Di ko pa to nakanta, di ko pa to na-try, kantahin dito. Parang ang taas lang. Sis Maribek, thank you, Sis Jeanette. Salamat, panay kasi, Sir Zoom. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Ikunin nais na ako'y sila. Ngunit salamat dahil buhay. Parang hindi ko to siya nung kamay. Likha niya mo, ako'y isila. Pagkataon ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi kung mabigyang halaga ang buhay kong handog. Ang buhay ko'y hirap sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako'y sila. Pagkataon
ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga ang buhay kong handog. Pumipiyok na. Ang buhay kong hirap sa'yo, kung di ako nagmamahal, sino ako? Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ayan, sino ako? Back to you, Sisi. Kuya Zoom, shout out. I-try ko tong, you are my all and all. Ay, bakit walang sige, walang Bakit? The rejuvenating One, night two, cream three. charged by the bioenergetic force of Miracle Broth. Triple action Ay, 5 minutes MRA3. pa. Opo, stay ka muna. Sit na muna. You want to wiwi? Ibaba ka muna. You want to go down? Okay, go jump. Jump. You are my strength when I'm weak. You are the treasure that I see. You are my all and all. Seeking you as a precious gem, Lord, to keep up here. You are my all and all. Jesus, Lamb of God, what is Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising up, I bless your name. You are my all and all. Fall down, you pick me up. When I am dry, you feel like I'm all. Jesus, Lamb of God, what is your name?
Sisi, pahinga ko muna, Sisi, yung ano ko. Bakit yung lalamunan? Oh, sige. Ayan, na-trigger na naman ang iyong ubo. Yung lalamunan mo. Kakatin na naman Kaya yan. mati yung lalamunan ko. Ikaw muna, Sisi. Oo, Pahinga sige. muna ako sa Ayan. 2 hours na rin naman tayo. Ayan, mag-last song na ako siguro. Hanap muna tayo ng pwedeng kantahin. Sisi, labas ko muna si Kangkang. Ay, ihi na siya. Ay. Okay, Sisi. Thank you, Sisi. Dito lang Pagsama ako. sa akin. Dito Oo. lang ako sa taas mo. Oo, sige. Hanap lang ako ng kakantahin. Ayan, salamat sa lahat ng naandyan, sa Six Eyes na naandyan. Thank you. Ano pa ba ang pwedeng kantahin ni Tres? Eh, nalaglag na si Sisi. Nalaglag. Manay kasi, thank you. Ayan, umiikot na din ako. Mahina na din ba ang aking net? Naghang sway ko. Naghang Sisi. Kaya nga paglingon ko, bakit wala na yung kasama ko? Nalaglag. Kaya na. Thank you Sisi ha. Thank you sa pagsama sa akin dito sa taas. Kahit masakit pa yung lalamunan, makati pa, may ubo pa. Ayan. Sinaman si Tres. Thank you, Sisi Koy. Manay kasi thank you. Sana yun. Pinuntahan ko si Manay kasi pero saan napunta yung ano ko? When I'm down. Ay, parang di pa alam to Teka lang, ulitin natin. When I'm down. Parang ganun. Ulitin natin. When I'm down. When I'm down and oh my soul so weary, when troubles come in my heart burden me, ang taas, then I'm still in withering the silence until you come and sit a while with me. Taas. Masyadong nataas ni Trent yung tono. Meron bang ano ito? Low key lang. I'm strong when I let go. Ayan, wala si Trent. You raise me up to more than I can be.
Wala ka palang playlist, Manoy. Kasi no, naghanap sana ako ng playlist. Hanap ako ng mahaba video. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk on a stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up. Oy, taas talaga to. Hindi kaya ng boses ni Trent. Manay kasi andito ako sa iyo video na 10 minutes. Papasok na sa trabaho bilang driver. Drive safe. Manoy. Kasi ayan. Palitan natin kasi hindi pala na unit stress kaya. Masyadong mataas. So ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng tumambay sa live ni Tres M. Sa lahat po na nagtamsak dyan, masok sa live ni Tres M. Sa aking CC, KSA, Miss Sky. Yun, magkatunog kasi KSA, Miss Sky. At sa aming tatay, Taniba, maraming salamat po sa support sa aking mga sisi, sa family Pantabulos family. Thank you guys. Mari kasi thank you. Salamat ng marami. Ayan. Mag-ingat po ang lahat at laging manalangin. Sisi Jeanette, thank you Sisi. Mag-live ka na Sisi. The sun comes up, it's a new day, don't think it's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. You're rich in love, and you're slow to anger. Your name is great, and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. For He knows how we are born. He remembered that we are dust, the light of
mabasa. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Ayan, God bless everyone. Good night po. Bye-bye. Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Good night. Mag-ingat po palagi at laging magdasal. Bye-bye. Thank you, Sisi, Sky. Hi. Thank you.